What's up mga barads? It's me, Ylarn again, and welcome back to my YouTube channel. So nga guys, kumusta kayong lahat? At ngayong araw, isa na namang recipe ang ating gagawin. At yun nga ay ang kaldereta. So nga guys, pero instead of pork, beef, or chicken ang ating gagamitin, ang gagawin natin is ay ang pabo. So nga guys, magluluto tayo ng kalderetang pabo. So, ready na ba kayo? Let's start! Ito yung ating mga ingredients. Bali, prepare na natin siya. Kinat na natin yung mga dapat i-cut. And binoil na natin yung mga dapat nating i-boil. So guys, ito pala yung ating pabo. Ayan. So, kung makikita nyo guys, boiled na siya kasi parang mas madali siyang lutuin later on. So, ayun, pinakuluan na natin siya. And then, ito yung ating mga gulay, patatas, carrots, and then green peas or guisantes, tomato sauce, tomato paste, liver spread, onion, garlic, ground pepper, vinegar, and then guys, ito yung ating siling labuyo since wala kasing tinda or paninda ngayon. So bali, ang ginawa ko na lang or ang gagawin ko na lang is kumuha na lang ako dun sa na-ferment na sili na mayroong suka. And then meron pa tayong isang kulang na ingredients kasi walang available sa market or sa mga tindahan since lockdown nga. Yun nga yung ating bell pepper. So wala tayong makitang alternatives pero siguro mamaya maglalagay na lang ako ng green onion. Yung leaves. And then, kailangan din natin ng sugar para mabalance natin yung sauce later on. So, start na tayo. And guys, pag mainit na yung ating kawali, maglalagay tayo ng cooking oil. And then after, pag mainit na, lalagay na natin yung ating sibuyas. And yung ating bawang. So ngayon ilalagay na natin or igigisa na natin yung ating pinakuluan na pabo. So guys, ayan, once na nagisa na natin siya, lalagyan na natin siya ng pepper, yung ground, ayan, suka, vinegar, ayan, and then yung ating liver spread, and then yung ating salt. Yung salt natin is adjustable naman. And then guys, pag naglagay pala kayo ng suka, wag muna natin siyang tatakpan. Kahit sa anong lulutuin nyo, wag muna, pag naglagay ng suka, wag muna siyang tatakpan para maluto yung suka. Kasi pag may tendency kasi na tinakpan natin siya kaagad, sobrang asim yung ating suka. So, ayun. Of course, maglalagay din tayo ng water. And then, ilalagay na natin yung ating mga gulay. So, ayan. Pwede na natin ilagay yung ating veggies. Patatas, and then carrots. And then, after guys, pwede na natin ilagay yung ating tomato sauce. Ayan.
after guys, pwede na natin ilagay yung ating tomato paste. Ayan. And then, same with our sugar. Gamit ko, pag sa pagluluto, brown sugar yung usually ginagamit ko. After guys, ilalagay ko na yung ating sili. Yan, so bali, dinurog ko lang siya para magkalasa ng konti. And then yung ating green peas. Kasi luto naman na siya to, kaya pwede siyang ihuli. And then after guys, since wala tayong bell pepper, ilagay na natin to. Kinchay. At least may kwan lang siya, pampabango. Ayan.